Oh, naluto ko na po. Eto na. Naluto ko na. Ngayon, lalagyan ko ng konting corn flour para malapot konti. So, dito yan. Dito iti itsura na. Napakita kada kayo. Dito tayo naluto ko. Dito. Makita nyo. Medyo adda color na. Kasta ti panaglutok ti iti pinakbet. So ita ikaki isang kabasit nga corn flour. Imas no medyo malapot basit. Manja kaya te nadaroy. Kayat ko te medyo malapot basit. Ito po. Yan po ang pagluto ko. Medyo 15 minutes yun. Yan. Lagay ko na nga lahat. Yan po. Ganyan po ang pagluto ko ng pinakbet. Ito. Para kanyak lang dito. Yan. Ikabil ko ida iti boxes. Kapno kada mga anak. Hanak ka na yun na aglutluto. Ikabil ko iti boxes. Pero katala iti box ko. Ito pakita kada kayo. Pastaman ne. Dito kabil ko iti box. Siguro mga 5 nga kastoy. Tapos ikabil ko iti freezer. Dito. Naluton. Naimas. Katan. Ikabil ko iti chicharon. Mauding ay ikabil ko iti chicharon. Taka ako. Nalaka nga maluto iti. Diyos tiyagi naman na po. Kaya itata, ikabil ko. Ang kabasit lang. Deta pang paimas. So, hana masapul hana ikpan na ti pork. Ti karne, weno karne ti baboy. Basta manen, kaya Diyos tiyagi na. From the west of England, Cyprus, North, salamat sa mga likes at mga subscriptions ninyo. Salamat si Fox Salas, si Milan Ventura, si Lucy Alconcel, si Merge at ang kanyang baby, at sa lahat ang kanyang baby na napaka ganda. Cutie pie ang baby niya. Salamat po. Ito na. In the west of England. Bye for now. Bye bye.